Fight! Okay mga bay, for this video is ikakabit natin itong Zito chain guide with roller na for MTV at i-review din natin ang bawat items nito. Okay, bubuksan na natin mga bay. Okay. Ito yung may roller CG04. Ito yung may roller na chain guide. Mga bolts niya. At saka yung parang tinatawag nilang ano ba? Yung guide niya at saka etong yung para sa mount. Sa napansin ko dito mga bay, sabi nila sa description doon is aluminum daw lahat, pero napansin ko eto lang ang aluminum. Itong mount plastic. At saka etong guard siguro normal lang na plastic. Napansin ko din sa ibang mga guard na nakita ko. Eto lang ang problema. Natanong ko kasi sa mga mechanic dito sa amin. Ito daw ang parang palaging nasisira agad. Naisip ko na gawan na lang ito ng additional support. Kaya ginawa ko to, ginaya ko lang siya. Ito para ilagay dito sa kanya. Para naman tumibay siya, di ba? 1mm lang ito na plain sheet. Galvanized nga din ginawa ko eh. Ginaya ko lang para hindi masyadong tumaba doon para ilagay natin sa MTB natin. Madali na itong gawin, kaya itong gawin mga paps, mga bay. Kasi ito plastic. Nakita ko sa ibang frame ng mga kasama ko is direct mount yun. Aluminum pa talaga, ito plastic diba? Para magdududa ka talaga na bibigay. Kaya ginawan ko na lang ganito. Sige, try na natin itong kabit lahat. Pagpasensyaan nyo na itong bike natin, medyo madumi at saka mumurahin lang, pero try pa rin natin gawin ito mga bike. Okay, let's do this. Nasa sa inyo din naman yan mga bay kung lalagyan nyo ito ng itong ginawa ko or hindi. Nasa sa inyo lang, sa akin lang naman pangdagdag support lang dito sa akin sayang din naman kasi binili ko na baka rin naman masira agad, kaya ginawan ko na lang ng ganito. Pero okay naman din siguro kung kahit wala. Ikaw hindi na experience sa iba kanya-kanyang trip lang naman yan, diba mga bay? Hindi ko na lang pininturahan ng itim kasi wala akong pagpintura. Tsaka parang napansin ko parang hindi na siya makikita kasi tatabunan siya nito. Tsaka ng chain ring pa.
Pasensyahan nyo na itong bike natin kasi luma ang mga pyesa. Okay, ayos na ayos mga tayo.